Alam nyo ba ngayong gabi na to? Ay sorry, ngayong madaling araw pala. Wait lang dong, ba't ang aga ng gising mo? Saan ba ang punta mo? Kaya mga guys, bago magsimula ang video na Ako nga pala si Dong Bisaya. Bakit nga ba ang aga ng gising ko? Kaya tara, samahan nyo na lang ako ngayong umagang ito. Ito na nga mga kadong Bisaya, excited na ako ngayong araw na to. Kasi sa araw na ito ang time na ako ay uuwi ng probinsya. Sakto, nasa Terminal 2 na tayo sa airport. Siyempre, ano nga bang ginagawa pag nasa airport? Lilipad yung sinasakyang eroplano. Ito na, nakarating na nga tayo ng airport. Ito, nasa entrance na tayo ng airport. Sa may departure area ng airport. At alam ko, magtataka kayo kung bakit merong nagbibideo sa akin ngayon. Kaya tara na, alamin natin kung sino siya. Pero wait lang, let's go muna sa counter para mag-chicken. Ito na nga, nakarating na tayo sa may chicken counter. Nimbang na nga yung dala kong mga damit dyan sa bag na yan. Yun na nga mga kadong Bisaya, nakapag-chicken na rin tayo sa wakas. Kaya tara na, diretso na tayo sa may boarding gate. Bago tayo makapasok ng boarding gate, syempre ilapag muna yung mga dala para sa scanner. Ito na nga, nakapasok na tayo sa may arrival, ay hindi, departure area, basta ganyan. Ano ba yan, Dong? Nagsisimula ka na naman ang gulo-gulo mo. At dahil nasa loob na tayo ng departure Kaya area, tara, hanap muna tayo ng kape, yung paborito ko. Ito naman, saktong-sakto, bumungad sa akin yung paborito kong coffee. Syempre, ang madalas kong ino-order, ang hot cappuccino. Kaya sabi ko sa kasama ko, tara, hanap ka na ng pesto kasi o-order ako. Ito na nga, nagtungo na kagad ako sa counter. Sabi ko naman kay ate, sarapan mo. Ito na nga, fast forward na natin, ang bilis mag-serve ni ate. Pagkatapos naming magkape, ayun, tinawag na kami at pinapila na sa gate number 80 ng AirAsia patungong Cebu. Ayan mga kadong Bisaya, baka mabigla kayo, bakit papunta ako ng ang Cebu? Ang totoo talaga mga kadong Bisaya, magdadrop by lang ako doon kasi namiss ko na ang Cebu sa sobra ba namang tagal ng panahon na hindi ako nakapunta. Ito na nga, pinapasok na kami sa may bandang hallway papunta sa eroplano. Sa mga oras na yan, hindi pa kami pinapasok kasi nagki-clearing pa sila sa loob at pinaantay na lumabas yung mga nasa loob ng eroplano. Ito na nga, nakausog na kami papunta sa loob. Ayan, sa wakas, pinapasok na rin kami sa loob ng eroplano. Ito na guys, this is it na talaga to. Siyempre, check muna natin ang ating set number. Ayan, nasa loob na kami at nakaupo na. Pala guys, itong kasama ko si Casey po yan, kaprobinsya ko. Sumabay sa akin kasi gusto niya rin makapunta o makadaan ng Cebu. At syempre, ilak na natin ang ating singturong pangkaligtasan. Syempre, para sa safety na rin natin. Ayan na, tagal naman, hindi pa umaalis. Joke lang, syempre, kailangan muna mas safety para sa lahat. At sa wakas, mga kadong Bisaya, waiting na lang yung plane na sinasakyan ko para sa kanyang departure guys, flight. Nag-antay din kami sa mga oras na yan, siguro mga 15 minutes. At ito na nga, ready for take-off na ang sinasakyan kong eroplano. Kahit sabihin mo nga madalas kang sumakay ng eroplano, nakakakaba pa rin pag nasa taas kaya ka ang na. mahalaga, bago lumipad ang eroplano, mag-pray ka na lang na sana safe kang dumating kung saan ka man pupunta. Ito na nga, bandang umaga na tayo dyan, kitang-kita ang Metro Manila, medyo maulap lang mga kadong Bisaya. Okay lang yan, at excited na talaga akong makarating sa aking pupuntahan. Ito na nga, nakasignal na pwede nang tumayo, mag-CR or bumili ng pagkain sa loob ng eroplano. Ayan, kitang-kita naman sa mga mata ni Dong Bisaya na masaya siya. Ito na nga, i-pass forward na natin to kasi maraming ikikwento ako ngayon sa inyo mga kadong Bisaya. Itong lupain na nakikita nyo, ito po ay malapit na sa may bandang Cebu. At syempre, para sa kaalaman ng lahat, doon tayo lalapag sa Mactan International Airport. Ito, medyo nabuhayan na nga ako at papalapag na tayo ng Mactan International Airport. Thanks God na safe tayong nakalapag galing Manila. Saktong-sakto, maganda ang panahon sa Cebu. Ayan, welcome to Cebu mga kadong Bisaya. Ito na, nakababa na ako ng eroplano. Kaya tara, lakad na tayo papunta sa arrival area. Biruin mo naman mga kadong Bisaya, after 8 years, saka lang ako nakabalik ng Cebu. Mga oras na yan, pinapakiramdaman ko yung sarili ko na namiss ko talaga yung Cebu. Nasa escalator na tayo, pababa. Kahit sa tagal ng panahon na hindi ako nakapunta ng Cebu. Importante, nakabalik ako dito. Ito, nasa arrival area na, si Dong Bisaya. Tara, puntahan na natin, lakarin na natin para kunin ang ating mga bagahe. Ito nga, sakto na pagdating ko doon, nakuha ko na rin yung aking bag. At sakto, inaantay ko na rin yung isa kong bag na mas malaki. Ayan, since nakuha na natin yung mga bagahe natin, kaya tara na, explore na tayo sa loob muna ng airport. Talaga, pag first time mo ulit makabalik sa Cebu. Alam mo, sa pakiramdam, kulang na lang halikan mo yung simento. Dong, mali ka na naman yung lupa. Ikaw talaga. Ay, basta, nako. bahala na, kahit anong masabi ko, basta yun na yun. Ito na nga, palabas na tayo sa may arrival area sa airport. Parang nasa pelikula lang yan, Dong Bisaya. Sino kaya yung sasalubong sa'yo? Kawawa ka naman. Pero ganun pa man, laban lang tayo sa buhay. Ang mahalaga, masaya ka. Ito nga't nasa labas na tayo ng airport, so maghahanap na lang tayo na pwedeng masakyan, katulad ng taxi. Sakto, meron namang metered taxi dito para mas makamura tayo. Ito na nga, nakasakay na tayo ng taxi, kaya tara na, let's go, libutin na natin ang Cebu. Sa mga oras na to ay nasa Lapu-Lapu City pa rin tayo mga kadong Bisaya. Sa mga oras na to, papatawid na kami papunta ng Cebu City. Ito na nga, nasa tulay na tayo na nagko-connect ng Lapu-Lapu at saka Cebu City. Mga kadong Bisaya, kagandang pagmasda na nandito na ulit ako sa may Cebu. Ito nga guys, memorize ko, nasa Mandawi na ako at ito, dadaan muna kami Ito ng na nga, port. nakarating na kami ng port kasi tatawid kami from Cebu to Ormoc. Ayan o, kitang-kita naman ang daming bagahe ni Dong Bisaya.
Bisaya. Kaya tara na, mag-book na tayo sa Supercat. Ayan, makikita ang mga schedule nila sa araw na ito. Pagkatapos nga kumuha ng ticket, tara, pasok tayo sa loob para naman mag-check-in. Pero naman, in fairness, kitang-kita naman ang ganda rin o ang laki ng pinagbago ng Cebu. So, nasa passengers terminal 2 kami ng port ng Cebu. Ito na, papasok na kami ng entrance ng terminal. Siyempre, pila muna tayo, mahirap na, may mga nakapila din sa likod. Ito na, nasa loob na tayo ng airport. Kaya tara na, lakad na tayo at pumila. Pila tayo dito para sa terminal 25 fee. pesos ata. Yung bayad sa terminal fee. At dahil sinigurado ko lang na makakabili kami ng ticket, kaya tara, iwanan muna natin yung mga bagahe natin dito kay kuya. Ito nga't iniwanan namin ang aming bagahe. Yun na nga, iniwanan namin ang aming mga bagahe. Kaya tara, libutin na natin ang Cebu, mga kadong Bisaya. Yan, sa mga nakakaalam, Kukalyong. Kaya tara na, lakad na tayo kasi disisit na talaga, mamasyal na tayo. Ito, nasa park na tayo. Ito yung una nating pupuntahan at syempre napakalinis at napakaganda dyan. Marami ring namamasyal. Feel ko na nasa Cebu na talaga ako, kaya tara na, let's go. Ito na nga, naglalakad na tayo papunta sa gitna, kaya tara, bilisan na natin at syempre, takam na rin ako. For short, gutom na rin si Dong Bisaya. Asa na kaya si Dong? Ay, ayun, nakala ko nawawala na si Dong Bisaya. Ayan, diba? Kayo, kaya nyo ba yung ganyan? Syempre, gawin na natin ang lahat. Minsan lang naman tayo makapunta dyan. Ang mahal pa ng pamasahe. Guys, alam nyo ba? Kaya lang naman dumaan ako ng Cebu kasi nga magsisinulog. At dahil nga napa-advance ang ating dating ng Cebu, syempre mas maganda yan, mas kunti pa ang tao, hindi pa masyadong crowded. Kaya tara na, lakad na tayo papunta sa may simbahan ng Santo Niño Shrine. Nakikita mo talaga na marami nang nagtitinda kasi nga palapit na ang sinulog sa January 21. Kaya tara na, maglakad na muna tayo. Dapat nating bilisan kasi meron pa tayong pupuntahan, mga kadong Bisaya. Ito nga, mga kadong Bisaya, nasa may entrance na tayo. Dito ka lang talaga pwedeng pumasok kasi lahat ng mga sulok nakasarado, gawa nga ng magsisinulog at maraming tao. Ito na, malapit na nga tayo sa Magellan's Cruise. Naalala ko nung huli kong punta dito noong 2016. Pwede kang pumasok dyan sa loob ng Magellan's Sa ngayon Cruise. kasi bawal, gawa nga ng sinulog at maraming tao kaya magiging crowded. Ito naman sakto at dahil na taong linggo kaya may misa, kaya tara, daan muna tayo. Pasalamat tayo kay Papa God sa mga blessings na binibigay niya sa akin. At dahil nakadaan na nga ako, kaya tara, next stop naman tayo. Ito, nasa taxi na ako. Pupunta kami kung saan mayroong masarap na lechon. At ito naman, dali-dali na akong bumaba. Syempre, tawid na tayo sa kabila para tingnan kung anong lechon ang masarap. Ito nga, naghanap pa ako ng iba, baka meron pang mas masarap dyan o mas komportable kung saan ako pwede. So finally, ito talaga yung nakita ko at ito ang gusto ko. Masarap, malutong, malinamnam. Hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik kaya sabi ko kay ate, tara na, tadtaran mo na kami ate. Ayun na nga, sinerve na sa akin. Kumuha lang ako ng kalahating kilo kasi sakto lang na maubos sa aming dalawa. Syempre, nag-order na rin ako ng 5 pirasong puso. Ito na nga, hindi ko na napigilan yung sarili ko. Takam na ako sa balat ng lechon. Agad ko namang sinawsaw at nakita ko kung gaano kasarap si Dong Bisaya ko habang kumakain. Kaya disisit na talaga mga kadong Bisaya. Kaya masasabi ko lang talaga, sulit na sulit yung pagod ko. Ano ako masasabi kundi masarap. Kasi deserve mo naman Dong Bisaya, di ba? Dahil tapos na nga tayong kumain, kaya tara, balik na tayo sa port. Ito na nga, nagpamassage na si Dong Bisaya. Terminal 2, port ng Cebu. Meron palang mga blind na nagmamassage dyan. Ayan, mga kadong Bisaya, nakakalungkot lang na balita. Dahil cancel yung para sa oras na biyahe sana namin, gawa nga ng malakas daw ang alon. Kakainis, pero wala tayong magagawa kaysa naman kung ano yung mangyari. Ito nga, nakatransfer agad kami ng isa. Ito ang Ocean Siyempre, Jet. pinapanalangin ko lang na sana safe kaming dumating. Yun yun naman yung mahalaga. Kaya tara, mga kadong Bisaya, sumakay na tayo ng Ocean Jet. Ayan, nasa loob na tayo. Kaya tara na, upo-upo na tayo at gusto ko na rin matulog. Gawa nga ng pagod ko ngayong araw na to, mga kadong Bisaya. Fast forward na natin, nasa Ormoc Port na po kami, mga kadong Bisaya. Safe din kaming nakarating. Kaya tara, lakad na tayo palabas ng port ng terminal. Ayan, welcome to Ormoc Pasalobong Center. Ayan, nakasakay na ako ng jeep. Ito na nga mga kadong Bisaya, ito na yung naabutan ko. Aba, mga lasing na yung iba. Ano kayang nangyari dito? Pero makikita mo naman sila kung gaano kasaya at ano ang mga ginagawa nila. Ang importante, masaya sila sa ginagawa nila. Si Ate Linlin parang natamaan na talaga. Ganito talaga ang buhay sa probinsya. Dapat masaya lang. Ito na, umaga na. Kaya taray, hatid muna natin yung dalawang mga estudyante. Ito nga pala si Pablo, ang bunso kong anak. At ito naman, ang isang dalagita kong anak, si Precious, na napakaganda. Di ba? Tara, hatid natin sila sa school. Gusto ko sanang maglakad lang para naman ma-experience Ito na nga, nahatid ko na sila sa school nila na pinapasukan. At pagkatapos ko ang ihatid, ako naman, naglakad-lakad naman ako para naman ma-exercise yung mga paa ko. Ito na nga, umuwi muna ako, dala-dala yung motor ko. So yun lang guys, abangan ang part 2 sa summer naman. Bye-bye!